Good morning! Good morning, guys. Hindi ko alam kung na-close ko yung vlog kahapon. Today is March 1. And dapat uwi tayo ngayong Friday. Hindi natuloy ang pag-uwi natin. Nag-extend tayong another day. So, mag-stay tayo ngayon. Then, bukas na tayo uwi. Kasi, si Jan siya kasi sa gusto pa mag-stay dito. Si Kuya nandito. Ayan, Jan. Nandyan si Kuya. Si Sak tsaka si Holly and Jan nasa pool. So, maingay na ang river. Marami nang nagpapaandar ng kanilang mga jet ski. Hindi jet ski. Speedboat. So, punta ko yung mag-ama ko doon. Maluloko. Ay, yung shades ko. Yung shades. O, diba? Buti na lang. Nasabit siya dito. Si Kuya na iwan dun sa cabin. Ayaw niya mag-swimming. Ang ganda pa rin ng weather, guys. Oh. Yung pag-stay natin dito, ang ganda ng weather. May sobrang init. Pero mas okay na yun kaysa sobrang lamig. Kasi pag uwi natin doon sa lugar namin, malamig na naman. So, nakikita ko dito si Holly sa park. Water park. Ayan siya. Morning! Where you going, fool? Dito na si Kuya. Ayun si Kuya. Naglalaro sila ni Zach. Tapos yan yung isa yung kanila. Antok yan. Makapag-iyon ka naman siya. Umahon na yung dalawa. Maglalaro sila ng chess. Hindi ako niyan marunong. Bumalik na naman yung dalawa doon. Ang cute. Kasi si Jan siya kayong friend niya. Pinakuha ko sa kanya yung laptop ko para makapag-edit tayo habang binabantay yung mga bata. Andun sila sa water park. Ayan si Sak. Saan pupunta yun si Sak? Punta sila dun sa cabin ng friend namin. Andun na sila. Dito na si Jan from the shop. Thank you, hon. And the boys. Ayan na, bumalik na. Huh? Hi. Naligo na pala si Jan. Tapos na ako mag-edit. I-ano ko na lang siya. Ipa-finalize. Naligo na sila. Si Sak tsaka sila Kuya umuwi. Kumain. Maghapon kami dito sa poolside. Mga bata, ayan. Pabalik-balik lang sila. Nagpipingpong or kaya yan. Naglalaro ng chess or kaya magsiswimming. Si Holly nasa water park kasama yung mga kaibigan niya. Si Kuya, nandito yung kanina. Umuwi si Kuya. Saglit. Check niya raw yung niya, charge. Kasi ginarge niya yung phone niya. Sak! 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 Dito na si Kuya. Bumili pa sila kanina ng pagkain sa dito sa reception dito sa Big 4. Hindi ko na na-vlog. Nabisi ako mag-edit. Doon naman si Kuya tsaka yung friend niya. Mag-ping-pong si Sak dito with other friends. Tapos dito si Jan and my laptop. Time check 3:49 na, guys. May dumaan kaninang Thai truck. So, gusto kong puntahan maya-maya. Sana meron pa. Are you done? Sa wakas, tapos na siya. 4:05 na. Kuya Sak. Yeah, Kuya Sak. Kuya Sak had a towel.
Maghapon talaga kayo dito. Si Sak nauna na. Si Kuya. Ha? Yeah. Si Kuya andun pa sa pool. Pero kami, alis na tayo. You look so tan, Baba. Where's your rash guard? Okay, bring it, please. Ayan guys, nag-upload tayo while walking to the cabin and ang daming pumasok na mga caravan. It's hot, yeah. Ayan, puno na dito guys. Oh, pati dun sa dulo sabi ni Jan. Kasi maraming pumasok na mga bagong may caravan. Makulimlim pero mainit ang hangin. Ang ganda pa rin ng weather. Wow, slowly Baba. Slowly. Mga bago sila. Bagong dating. Nandito din, oh. Ayan si Jan. Samahan niya ako. Tingnan namin kung saan yung Thai food truck. Kasi siyang nakakita ng food truck. Sinabi niya sa akin. Nakita ko rin. Akala ko ice cream truck. Kasi yung kulay ng kanyang truck parang pang ice cream. Isak nakita namin nandoon. Nanonood ng movie. May pa-movie kasi dyan. Ayan, movie yan. Tinatawag niya si Sak. Yeah, look at the helmet there, oh. Ha? Ayan, dalawa yung food truck. Merong burger daw to sabi ni Jan. And yung isa, ayun yung Thai food. Hindi pa open. Okay. I'll be back. Balik siya. This one. Ito, sarado pa yung bintana niya. 5 o'clock pa. So, wala pa namang 5. 4:16. 5 o'clock, Han! Kaligo na sila. Ayan. Maglilinis na ako dito kasi bukas na tayo mag-check out. Gusto ni Jan ilagay na sa car yung mga gamit mamayang gabi. And, nabanggit ko ba sa inyo na bumili si Jan nitong donut. Ayan, bumili si Jan ng donut kasi yung, di ko maalala nyo, nag-run tayo ng, nag-run si Jan ng speedboat. Walang kasamang ganito. Merong yung isa, yung pang nakadapa sila. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Yun lang yung kasama doon. So, bumili na lang si Jan ng sarili niya. Sarili niyang donut. Tapos, ayan yung kneeboard natin. Yung napanalunan to ni Kuya. Napanalunan niya ni Kuya. It's nice and warm here. Ang dami. Wow, you're so mabango, babe. Always. Ang bango niya. Ayan, ang dami kong lilinisin. Ayun, may nag-jet ski doon. Ayan, ito tong jet ski. Usual kasi halos speedboat ang nandito. Ngayon, ayan, may naka-jet ski. And punta siya doon sa friend niya. Dad. Be careful, okay? Dad. See you. And nandito na si Sak. We're gonna order dinner out there. What do you want, Thai? Burger. You want Thai? Or Later, 5 o'clock. did you say the two vans? Yeah. Get two Yeah. vans. Yeah. Where are you over watching the movie, mate? What movie did you watch? Yeah, we've been calling you. Yeah, you Come look... here, fix your tag. What's wrong? Tingnan mo, ang pula-pula niya. Come here. Mag-order na tayo ng Thai food, tsaka si John Burger. Punta na tayo doon kasi alas 5 daw eh. So, bukas na yun. 4:59, so 1 minute na lang, magpa-5 na. Dito na si Holly, tsaka yung kanyang friend. Yung boys naman nasaan. Nasaan na? Ayan si Sak, oh. Kuya! Where's Tyrone? There, oh. Sitting there, Han. On your left. Hoy, there. Ayan, kabubukas lang ng Thai. And bukas na rin yung 2 chefs who crave catering. Ayan, good luck to me. What do you want, Sak? So, itong masaman beef yung kinuha ko. Yung kay Sak tsaka kay Holly, honey chicken with fried rice. Doon si Jan. At si Kuya. You look so pretty with that flower, my love. Okay, get that one, Baba. Oh, it's ready. Our food are ready, babe. You go back home and move now. Yeah. Sit on the bed.
It's here. Okay, kaya yan na yung food natin. Can I open it? Okay. You're so hungry. I need to eat. Gutom na sila. Wala, I need night, Baba. Ayan na rin siya. It's really hot. Oh, Baba, get God. I know, it's really hot. Really, really hot. Grabe ang init. Hey, go, mate. Hot in the boat. No, no, it's alright. My mom get me money. What's this look like? Wow! Wait, Sam. Wait. This one is mine. We have the same. Look Oh, at that. wow, it looks nice, ba? Huh? Here. Ayan yung kanila. Tig-isa sila yung kay Johnny Boy. Bro, Ayan. why does the rice smell so good? Because it's Oh my god, good. my hair got in it. Nam. Ka. Tell them more. Ito yung akin. Iba yung curry niya. Is it fat? No, it's What's that? it's my Oh. What? food. It's curry. Mmm. Good? Fried rice. Is it Don't good? let them get big soft though. Mmm. Yum. Is the fried rice good? Mm-hmm. Want sauce, mate? You want to use it? I'm gonna go get some. Ito yung rice niya. Good. Hanggang buhat. Good stuff. Good. I'm thirsty. I've been this up. Oh, not a bit. It's Frozen, Dad, that's frozen. It's frozen. It tastes like, don't. That's right. That for. That said take the noodles out. Yung salad nila matigas. What's it? This one is nice. Is it good one? Sarap ng ano din ng chicken. Chicken, honey chicken. Lahat masarap. Kahit pa dyan, masarapan siya. It's gonna go back in 12. Si Kuya, Why? chips lang yung in-order niya. You said you'll go back in there at like 6. Because you said that's when the hottest. They're gonna go back in. I'll go back in. Ang sarap. Ubos, guys. Oh, ubos. Si Kuya, may tira si Hall kinain niyang konti. May tira si Sak na konti kinain ni Kuya. Kasi ang in-order niya, hindi niya gusto chips. So, tapos si Jan nasarapan sa burger. Si Holly papunta na naman dun sa friend niya. Ako maglilinis dito. Ayan, diniflate na nila yung donut. There goes the Naglalagay silang sunscreen kasi ang init pa din, guys. Anong oras na? 5:45. Pinakulaan ko pala to, guys. Kasi hindi siya matanggal. Ayan. Try ko ulit yung hugasan. And ayan, may nahugasan na tayo dyan. Ito na lang, yung pinagluto ng kanin. Nasunugan siya, oh. May, ano yan, may dikit. Hirap tanggalin. Wala na akong lakas, guys. Yan lang yung kaya ko. Sabi din ni Jan, just do your best. Wala na. Masakit na yung ating, kamay. Okay na siguro niyan. Sorry po. Tapos na ako maghugas and gumagawa pala ako ng salad ko para bukas. Ito yung binarbecue yung steak kahapon. So, hiniwa kong maliliit para yan yung protein natin bukas. Tapos, ayan, meron akong lime, tomato, avocado na linagyan ko na tong lime para hindi siya mangitim. Pero may more lime para dito. Meron tong lettuce and cucumber. And same dito. So, yan. Para lunch and dinner ko. Okay. And ito yung aking another hugasan. Naglagyan ko na pala ng salt and pepper. And ito pala yung pinaglagyan ng honey soy chicken ni Sak tsaka ni Holly. Ni-recycle natin. Tapos etong salad na to, ilalagay ko dito sa isa. Pinupunasan ko lang yan. Kasi eto hindi to sa atin. So, i-mix ko lang yung salt and pepper. Tapos lagay ko na dito. Eto hindi ko nilagyan ng salt and pepper kasi sa bahay na to. Ayan na yung baong ko bukas, guys. Ready na siya. Si Jan, ayun. Papahinga siya dyan. Next kong gagawin ay ito. Tatanggalin na to. Lalagyan na natin yan sa
bag. And yun, huwag natin kalimutan yun. Ay, may tinapay pa pala dun. Hindi na yung pwede. Nandito na yung mga tinanggal ko sa cabinet. And ayan na rin yung ating maliit na pan. And andun yung iba. So, na-empty ko na ang mga to. Ayan, wala na dyan. Pati yung dito, wala na rin. Ayan, empty na rin. And yung mga bottles, tinatanggalan ko ng takip. Meron pa ako ditong iba. And yung wala ng takip, ayan guys, tigti 10 cents yan. So, parang meron na dyan na siguro $8 na yan worth kung ilalagay yan sa, or dadalhin sa junk shop. So, ayan. Yan yung na-accumulate natin ng mga bottles. So, eto pa, yan. Tatanggalan ko lang to ng takip. Ayan guys, malinis na dito sa kusina. Yan. Yan, hindi ko lang kung dadalhin namin yung tubig na yun. Dito malinis na. And, ayun, inakyat ko yung mga ilalagay na dyan sa car. Kasi, magwawalis tayo. And, ayan yung mga empty bottles. So, yan. Maglinis na lang magwawalis ng floor. Tapos na ako maglinis, guys. Yun na lang na tubig doon. Tsaka yung tomato. So, siguro, ilalagay na to sa bin. Kasi, konti na lang na. Wala, konti na lang naman. Tapos yan, sa amin to. And eto dito yan, provide nila yan dito. Pero yan, yung bago namin binili. Nalinis ko na, nakapagwalis na rin ako. So, ayan. And yung aking mag-aama nasa doon sa dulo, kila Logan. So, pahinga muna tayo guys. Kasi parang hiningal ako. Ano, kamusta na dito sa labas? Ah, eto pa pala. Hindi pa pala ako. Tapos dito na lang naman. Ayan. Pinapatuyo yung mga ano nila, yan, swimsuit at saka yung rash guard ng mga boys. Ay, ang init dito sa labas. Tingnan nyo naman ang kulay ng sky, orange or peach. Ganda, no? Dumating si Zach. See you, alis na naman siya. Kumukuha lang siya ng tubig. See, I love you. Hindi siya nahihiyang ikis ako kahit may friend siya. Si Kuya, hindi yan yung magagawa ni Kuya. O, diba? Oh, gan. See ya! Mag-edit ulit tayo. Wala pa yung aking mag-aama. Anong oras na? 7:54 na, guys. Nice, nice. Nice, nice. Clean up. I'm done. I'm done. See? You're gonna put that in the car? I don't know. Is that more than last time? I'm not sure. Scratches, rubber. Ang daming lamok. Yeah, I already cleaned that one too. What's that? Am I still allowed to watch the movie? Yes, baby. Oh, I thought I had to come back. As long as you have someone with you. Yeah. Okay. Amy's still there. Ah, your mom? Yeah. Okay. There was this baby Yeah? that came to us, and then she ran into the fence. It was in the shadow, and then she fell over, and her chin was in the little gap. Oh my God. So her arms were between there, and her chin was like that. She's alright? Yeah, she cried though. Yeah. It's metal. I picked Yeah, that's why you have to be careful. her up and took her. She was like this. Okay, so be careful you two, okay? Yeah. Alright. Love you, Baba. Okay. Good morning! Hindi ko na na-close yung vlog kahapon. Ay, kagabi. So, today is March 2. Uwi na tayo, guys. Nakapag-impake na si Jan. Kung maalala nyo, meron tayo dyan ng mga nilagay. Nilagay niya sa car and ako nakaligo na din. And yung susuotin ko ay, nilabas ko na yun, itim ulit. Ito yung, ano, Sesame Street. Ayan. Ito yung gamitin ko. And, ano ba to? Biker shorts. So, yan na ang ating pambiyahe. Okay. I-finalize ko lang yung aking pag-i-impake dito. Yan na lang naman yung computer bag. Hindi na magkasya yung gamit natin, guys. Wow. Which one? That one? Alright. All good. Oh, how about the water?
Puno pa kasi yan. Nag-clear ko na rin yung ating freezer and yung fridge. Okay na. That's not, yeah, that's us. That's the new one. Hindi na namin dadali yung water. Just give it to Logan. Because that's full, hon. Tapos na yung ating holiday, guys. Nag-extend pa nga tayo ng isang araw. So, ito continuation to ng vlog kahapon. Okay, all good. Same na lang yung damit niya. Kung ano suot niya kahapon. See you next year, Renmark. Ang daming mga bagong dumating. Lalo na dito sa may Caravan Parkside. Caravan Parkside, yan. Punong-puno yan hanggang doon sa likod. Puno din dito. And yung kabila, puno din. Diba? Ang daming mga bagong nagsidatingan. Bye, pool! Ang ganda pa rin ng weather, guys. Ayan, check out na tayo. Ayan na si Johnny Boy. Anong oras na ba? It's 10:01. Gotta wait for them people to get out. Yes. So I'll bring them in a week's time. This So week. I've booked the other one. Which one? The one we just went in, because if you don't book them, you lose them. So, Kuya, and can you then- turn it down, please? And if I bring them in a week's time to see if we can get one just here, Alright. across from the pool. Across, but facing the You won't river. get- these are only 2 bedrooms, it's a couple up and then it starts at 3. Well, we just need 2 bedroom, hon. 2 beds, 3 beds. Okay. So, pinabook ulit namin yung room kung saan tayo galing. Pero next week, itry niyang magpabook dito malapit. Huh? Malapit dito sa my pool. Only blind sitting out there. So, we'll see. Pero nakapabook ulit tayo, guys, for next year. Pero tinatry namin makakuha dito somewhere here kasi nga, yung isang friend ni Jan din naka-stay. And yung mga bata, gusto nila malapit para, ano sila, banding. Kasi diba, yung mga Inday kasi hindi na sila nag-stay tulad sa amin na 1 week. So, parang 2 days, 3 days na lang. 2 days or 3 days na lang. At hindi rin sila nagpa-book this year. So, kami lang yung nagpa-book. So, we'll see kung magpapabook sila next year. Ay, yeah, baka habol na lang ulit sila. Same this year. Ano lang sila, nag-check-in na lang sila. Nagpa-book sila late na. So, baka yun ulit ang gawin nila. Magpa-book silang late. Okay, uwi na tayo. Magpa-car wash lang tayo saglit. We'll go this fella here, he won't long, he's gonna go to work. Ayan na. Inisprayhan na ni Jan ng sabon yung kanyang car. Do I blonde his hair a little bit? A little bit. Okay, tapos nang paliguan yung kanyang car. Ayan, bili raw kami ng Hungry Jacks. O, diba, paano yung salad kong ginawa? Sarap pa naman dito yung pulled pork. Angus burger nila. Si Ali tsaka si Jan sa McDonald's. Kami ng boys dito sa Hungry Jacks. Ang bupang gulo. Naka-order na kami ni Kuya. Si Sak, ewan ko ano. Yung kay Sak, chunky pie with sauce. Dito tayo kakain sa McDonald's. Where's your ano? That's it, yeah. Mo baba. Ayan, kay Holly pancakes. What are you having on? Muffin? Yep. Ito yung akin. Pulled pork Angus. What did Lisa? Pancake. Pie. Ayan yung dalawa. Tapos na tayong kumain, guys. So, anong oras na? Where's my phone? Akala ko na yun. 10:50. Ayan, guys, yung big orange. Before, napuntahan pa namin yan. Ngayon, nag-close na. Iba pala yung dinaanan natin pa uwi. Duman tayo dito sa Berry. Kaya yan, nakita natin yung orange. May picture kami dyan ng boys. Lilit pa sila. Sarado na yan. Yan yung Orange Factory. Is it factory hat? There. Yeah, may train. They had train before. Kain natin tong banana bread, guys.
ganda ng ating birthday getaway, guys. Ang ganda rin ng weather dito. So, yeah, mag-unpack na kami. And again, napapanood nyo ay latest vlogs. So, yung next after nito, balikan ko yung late vlogs ko, guys. Kunti lang naman yun. And magiging updated na talaga tayo. Abangan nyo yung late vlogs namin, guys. Kasi, basta, panoorin yung mga late vlogs namin. Marami tayong, basta, abangan nyo na lang. So, i-end ko na yung ating vlog, guys. Marami pa kaming gagawin na mga getaway, guys. Kaya abangan nyo rin yung late vlogs para may hint din kayo doon. Char. Okay? Ano yung nahulog? So, end ko na yung vlog kasi mag-ano lang naman kayo mag-unpack, guys. Ang dami namin i-unpack. Dito si Jan nag-park, oh. Malapit dito sa door. Sa main door. Sa front door. Okay, thank you. So, close the vlog, Saki. We still have Merry Christmas there, Sa. Over there. Just leave it there. Okay, close the vlog, Holly. Please like and Thank you first. Thank you. Please like and subscribe. See you next vlog. Bye. Bye. Bye, ya. Say bye. Bye.